So, itong kambing, na-observe ng caretaker na lumalakad ng paikot. Na-observe na mayroon siyang imbalance paralysis hanggang siya ay matumba. Lumalakad paikot hanggang matumba. At ngayon, ay hindi na siya makatayo. Dahil pag tumatay siya at lumalakad na paikot siya na natutumba. Yan ang na-observe ng caretaker. So, ito po ay suspected to have a circling disease caused by with bacteria called Listeria monocytogenes. Okay? So, yan ang suspect natin na pathogen na kakos ng circling disease. Tama ba? Hindi ba ako nagkamali? Ang causative agent ng circling disease. So, ang sakit po na yan ay zoonotic, meaning pwedeng makahawa sa ibang hayop tulad ng baboy at saka pwede din sa tao. Okay? So, ayan. Meron siyang paralysis. At ang prognosis natin dito ay poor. Bagaman gustong ipagamot ng mayari, pero poor ang prognosis natin dito. Gamutin pa rin natin dahil gusto nyo ipagamot ng mayari. Okay? So, bakit poor? Kasi po, ito ay nakakakos ng sakit na tayo, nakakakos ng brain siya ay brain damage. Yan. So, alam po ninyo na ang brain ay mayroong permanent cells na once na ma-damage, once na ma-damage ang cells ng brain, hindi na po yun may babalik ng katulad sa normal. Kaya ang prognosis natin dito ay poor. O mahirap gumaling na katulad ng dati. So yan, paralysis na siya. Okay? Ayan, humihinga pa siya. Tingnan nyo, humihinga pa siya. Yung ano niya, yung tiyan, magalaw, signs na humihinga pa siya. So ganyan. So yun, hindi na siya makakain. Bakit hindi siya makakain? Kasi nga paralysis. Meron siyang paralysis, no? So, ginabi tayo dito sa kanila. Ang gabi na tayo ng karating. Gusto niyang tumayo. Gusto niyang nag-attempt siyang tumayo, pero hindi niya kayang tumayo. Okay. Mahina na siya. Ilang araw na siyang paralysis. Okay. So, yan. Ang problema ng kambing, just like any other ruminants, pag hindi sila makatayo, magkakaroon sila ng acidosis dahil pwedeng mag-uot yung rumen. Then it turns to acidosis. Pero at pwedeng ikamatayan. So, yun ang isang komplikasyon sa mga ruminants na hindi na makatayo. Nasa ano na lang sila, one side recumbency.